sinulat na opinion ng dating Chief Justice Reynaldo Escuno. Ang sinabi niya doon, under a democratic and republican state, only the people is sovereign. Not the elected president, not the elected Congress, and the unelected court. So, ibig sabihin, at mayroon pang tinanggit siya doon, that the prime duty of any reigning government is to protect the sovereignty of the people at all costs. So, kaya yun po ang kailangan na kailangan pong panghawakan, kilalanin at sa buhay ang sovereign will of the Filipino people, yung sovereign right. Okay. At yun ang isang malaking panukat. Ang gobyernong Duterte pa kinikilala, sinasabuhay, pagtatanggol sa sovereign right o jurisdiction ng Pilipinas sa kanyang mga teritoryo. So, yun po ang Bali, bagong issue yan. So, ibig sabihin, Usapan natin yan. panghawakan ng mamamayan kung sa magkasakayan, manggagawa, ang pangunahing magtatanggol, magdidepensa, magigit ng kanilang mga saligang karapatan, demokratiko, fundamental na kalayaan, ay mismo ang kanilang uring kinabibilan.